ay para sa'yo. Inanda niya para sa'yo. Okay? And alam ko naman na kilala mo na sa siguro. Alright, so meron kami mga inandang mga kanta para sa'yo. Ito yung mga nirequest ng mga kanta. Okay? Dahil kahit anong away pa ang inyong pagdaanan, kahit na kayo ay nasa long distance relationship, kahit siya ay madistino sa US or sa Afghanistan, kasama ng mga Taliban, ikaw ang kanyang itatali, balikan, at muling haagkan. Kaya Taliban. Okay, here's a song from Shania Twain. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took a long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Alright, Mom. Meron siyang binigay sa'yong roses. Pwede mo bang bilangin isa-isa para sa amin kung ilan yan? Kung mabibilang natin, medyo magulo eh. Minsan nahirapan din na mabilang kanina yan eh. Sabi niya, why red roses? Red is the color of love and romance. Red flowers symbolize courage, respect, constancy, admiration, and of course, desire. Kaya, nabilang mahirap, no? Parang na-overwhelm na. Okay, so ang bilang niyan ay 59 red roses. Bakit 59 red roses? Ba't hindi ginawang 60? Ba't hindi ginawang 80 or 100? Do you have any idea, Ma'am? Ha? Wala kang idea? Dahil, kung ilan yung kulang dyan, siya ang personal na magbibigay sa'yo. What does it mean? She's going home in a couple of days. Kailan yun? God knows. So, hulaan natin, but that is a cue. Kung ilan yung kulang dyan, she's going home. Okay? She's going home. Kung kaya naman, here's another song entitled, This Is It. Dahil she's just inch away sa aeroplanong sasakyan niya, pauwi sa arrival area ng iyong puso. Way up in the mountains, 4,000 feet high, there's a trail through the trees to a cliff or a Carolina amidst the sky. Oh, and there's a view, and I just can't describe. No, we're not there yet, just a few more steps, baby, wait. Okay, you can open your eyes. This is it, this is now. This is what I've been talking about. Looking out, can you see forever? You take my hand, take it in. This is a moment we won't forget. On the top of the world, here together. If there ever was a time for a perfect kiss, this is it.
Pagkatapos naman ng kanta na yon, meron siyang personal na mensahe sa'yo. Meron siyang personal na mensahe sa'yo na pinadala at ako ang naatasan magbasa ng kanyang mensahe. Sabi niya, I screwed up, I hurt you, I was insensitive but I can't never lose you. I love you genuinely. I've been through a lot before you came. I've been hurt like I was stabbed by metal with so much pain. I've been cheated so many times. I've cried rivers of tears because I have been shattered, rejected and foolish. And I just can't remember how I prayed about changes in my life. Unexpectedly, you came into my life and suddenly, everything fell into places. You will always be the only one to occupy place in my heart. It is only you who I have loved this much. I can promise you a perfect relationship without arguments over our differences and trust issues. However, I can promise that as long as you're trying, I am staying. It's you, and always be you, no matter what. Sa lahat ng away, tampuhan, at di pagkikibuan, alam nyo sa isa't isa na namimiss nyo lang ang bawat lambingan dahil nasa LDR kayo. Kung kaya naman, here's another song from Ariel Rivera, entitled, Sa Aking Puso. Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo, kahit kailan may di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay ka nag-iisa. Nagustuhan mo ba yung mga kanta? Ha? Alam mo ba yung mga kanta? Ha? Alright. So hindi nagtatapos doon ang ating sorpresa para sa'yo. Naalala mo ba si Nicolay? Sino si Nicolay sa inyo? Yung baby. Okay, meron silang baby. Nasaan na si baby nyo ngayon? Dito ka mag-feedback. Wala na siya. Okay, bakit? Bakit wala na siya? Ha? Sinong sumira? Okay, pero kanino yung... Nasaan si Nicolay nun? Nasa'yo o nasa kanya? Nasa'yo. And then kinuha ng kasama niya para sikain. Alam mo bang si Nicolay sa loob ng pinagdaanan niya, sa lahat ng paghihirap na nadaanan niya sa inyong relasyon, alam mo bang nandyan pa rin siya? Maniniwala ka ba kaya? Maniniwala ka kaya? Alam mo bang sa lahat ng pinaghirapan niyang pinanas niya sa inyong relasyon, dahil medyo nadamay siya doon sa inyong pag-aaway, alam mo bang mas naging matatag siya? Maniniwala ka ba doon? Jason? Nandyan lang si Nicolay. Eto na. Pwede mo bang buksan?
Jason, pagulong na, pagulong. Si Nicolay ba yan? Ayan, no? Meron pang ano, ah. Sige, ilabas natin siya. Ilabas natin. Pwede mo bang yakapin si Nicolay at makakunan ka ng picture, video? Sige, kandungin mo. Hindi kaya? Patulong naman, ah. Patulong. Di ba kita si Mo? Yan, tingin ka na lang. Yakapin mo, yakap. Hindi pa tingin ha? Ano pa yan? Hindi po. Alright. Yung mga ngiti na ba yan, ma'am? Parang senyalis na tinatanggap mo yung sorry niya. Palipatin mo! Palipatin mo! Go! Ha? Di ba ano? Parang Kahit na pwede palipatin. tinatanggap mo ba yung sorry niya sa mga ngiti na yan? Wala pa tayong masagot sa ngayon. Okay. Tatapusin namin yung kanta. Okay? Here's our final song. Alam mo bang sa almost a month yung hindi pagkikibuan, ang dami niyang natutunan. Kasi ako yung classmate niya nung elementary and high school. Okay? In St. Charles. At sa akin siya nagsasabi ng ilang mga problema niya at pinagdadaanan sa buhay. So parang ako na yung parang brother-brother niya. Okay? At sabi niya, para i-manage ang mga stressor sa kanyang mga buhay at lagi pa rin niyang pinagmamasdan ang mga larawan mo at parang ewang pinahalik-halikan pa ang mga ito. Sana'y magustuhan mo. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. And I wanna hold you so much. As long as love has arrived. And I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I step. There's nothing else to compare. The silence you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. I love you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby. To warm a lonely night, I love you, baby. Trust in me when I say, oh pretty baby, don't bring me down, I pray, oh pretty baby. Now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. And I wanna hold you so much. At long last love is right. And I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. I love you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby. To warm my lonely night, I love you, baby. Trust in me when I say, and now pretty baby, don't bring me down, I pray, oh pretty baby. Now that I found you, say, me love you, baby. Let ganon. We love you. Okay, that ends our short program para sa'yo. Pinanta namin para sa'yo. And we would like to
capture the moment naman na we would like to capture the moment naman na yung mensahe mo doon sa sorry effort, sorry message, or sorry song, lahat-lahat ng kanyang gustong iparating sa'yo today. We would like to ask for your heart, kung ano yung gusto mong sabihin sa kanya. And we'll give you the microphone. And of course, we would like to say thank you very much to Studio 111. Yan, located in San Carlos, in front of Jollibee. And of course, Flora Gracia for this surprise. And yours truly, your host, wedding singer, event performer, Eugene Caranto po. Here's ang microphone po. Gusto naming marinig ang iyong side. Gusto lang i-capture natin. Kausapin mo siya. Okay, nandito siya. Iharap ko siya sa'yo. Para makahugot ka. It's okay kung hindi mo pa siya napatawad or hindi mo pa siya hindi pa totally okay. You're not yet ready. Okay lang 'yun. Maintindihan namin 'yun. Hindi natin i-pressure or kung ano pa man 'yun. Ang gusto lang niya sabihin ay sorry, namimiss ka niya at mahal na mahal ka pa rin niya. Kahit na almost a month kayong hindi nag-usap, almost a month, tama ba? Almost a month na hindi kayo nag-usap or nagkibuan. Pero lahat ng ginagawa niya sa bawat araw ay ikaw pa rin yung nasa puso't isipan niya. Ngayon, gusto lang namin marinig dahil kung hindi namin maririnig, ma'am, hindi po kami mababayaran. Ang dami namin joke lang, ma'am. Gusto namin marinig yung side mo, ma'am, para maipadala naman namin. Kung kami, napaligaya ka namin, gusto rin namin mapaligaya yung nandun sa kabila. Shishi. Kung tinatanggap mo ba yung sorry niya or anything. Kung namimiss mo na ba siya or kung ano ba, paano? Sige lang. Isipin mo kayong dalawa lang nandito. Huwag mo silang pansin. Palapit lang para makapture natin. Okay. Sige lang. Go on. Namimiss mo rin siya. Okay, and then? Ano pa yung gusto mong sabihin? Sige lang, kung ano yung sa loob ng isang buwan or almost a month na hindi kayo nag-usap, ano yung gusto mong sabihin sa kanya after almost a month? Ano yung gusto mong iparating sa kanya? Shhh! Boy, ha? Ito tayo Netflix, kung lang. Sige lang. Ano yung gusto mong sabihin? Mamaya? Kasi hindi mo pa siya nakakausap. But all of the effort today, actually yung, alam mo yung meal, yung McDonald's ba yun? Yung pinadalang ka ng pagkain dito, one time. Nag-usap na kami noon. Sabi ko, hindi mo daw kasi binasa yung message niya. So, do another thing. Padalan mo siya ng meal. Ano ba yung favorite niya? McDonald's. Okay, go. Kaya pinadala niya doon kay JJ ba? Dinala ni JJ. And then, here we are again for another trial sa kanyang panunuyo sa'yo. So, gusto naming malaman or marinig sa side mo kung how are you now? Kung ano yung nararamdaman mo sa lahat ng ito. Palipad sa, siyempre, maligaya. Gusto lang namin marinig, makapture lang yung moment. Any short message lang, isang kabuuan lang ng isang sentence will do. Kausapin mo siya. Sige. Kausapin mo siya. Yes. Ha?
Yes, siya kasi yung ano nito eh. Siya kasi yung magbabayad sa amin eh. Sa effort. Sobrang na-appreciate. Hindi pa kami nakakapag-usap ulit kasi wala akong hinihintay na tawag niya or anything. Okay. Sige, go. Okay, sige lang. I-mic mo lang. Capture ba? Lang muna. Yun lang muna. Okay. Thank you sa effort. Ito, itong effort na ito, itong ginawa ko. Makakarating sa kanya. Nagustuhan mo ba lahat? So, once again, kami nagpapasalamat sa pag-welcome niyo sa amin dito sa Barangay Kalubawan. Kalubawan. And Mr. May, thank you very much for staying with us. Thank you very much. Hi, Sheen. Thank you sa effort. And sorry din. Masyado kasi ako nasaktan. Sa lahat, alam mo naman yun. Tsaka masyado na tayong paulit-ulit. Paulit-ulit na lang lahat yung nangyayari. Pero hindi ko alam kung para saan ba talaga tong ginawa mo. Hindi ko alam kung nagsusorry ka kasi wala kang message man lang kahit isa. And wala akong inaasahan na kahit na ano. Pero kung nagsusorry ka, hindi ko alam kung handa kong tanggapin yung sorry mo kasi andito pa rin yung sakit eh. Sobrang sakit talaga ng mga ginawa mo saka yung mga nangyari sa atin. Masyado na rin kasi tayo nasasaktan, alam mo yun. Pasensya na pero hindi ko alam, hindi ko alam talaga kung kaya kong tanggapin yung sorry mo. Kasi hindi pa tayo nag-uusap pero kahit ganon, maraming salamat sa effort na ginawa mo. Namimiss din naman kita. Mahal pa rin naman kita, pero hindi pa ako ready na tanggapin yung sorry mo kung nagsusorry ka kasi wala kang message kahit isa. After nung nagbigay ka nung meal sa akin, wala nang sumunod na message na galing sa'yo. Pero siguro yun muna yung masasabi ko dito kasi kung makapag-usap man tayo sa'yo ko na lang sasabihin. Maraming salamat ulit. Sobra kong na-appreciate to. Thank you.